nagustuhan ko rito, mura na, masarap pa. Magandang araw po mga Kai-Rides. Ito po yung new San Roque Pili Camarines Sur. Kapag galing ka po ng Naga, medyo una-unahan lang po ng sentro ng Pili. May pupuntahan po tayo kasing isang kainan. Ito po yung Dois Bicolano Dishes. Bali ang pwesto niya po, pag nakita nyo na po yung Skygo, sa tabi po ng Skygo meron pong papasok. Pagkalabas nyo po dun sa papasok, makikita nyo naman kaagad po yung Dois Bicolano Dishes. Ito na po ang Dois Bicolano Dishes. Nandito po tayo ngayon sa Pili Camarines Sur, kaya dito po tayo nag-breakfast sa Dois Bicolano Dishes. Ito po yung go-to special nila. Meron na pong karning baka, chicharon at itlog. Ito naman po yung kinalas overload nila. Meron na pong karning baka, chicharon at itlog din po. For only 69 pesos lang po yung parehas po. Nagsiserve din po sila ng cheeseburger for only 25 pesos lang po. Meron na po siyang, may pipino pa po siya, may cheese na, tapos yung patty nila for only 25 pesos lang po. Kaya mura po talaga dito sa may Dois Bicolano Dishes. Kaya lagi pa ako rito kumakain kasi mura na, masarap pa. Bumalik ulit tayo dito sa Dois Bicolano Dishes kasi dito ulit tayo nag-lunch. Kasi ito yung binabalik-balikan ko dito, yung Dois chicken nila. Meron na siyang kasamang price, tapos may rice na for only 115 pesos. Kung gusto niyo naman po ng only rice and only drinks, mag-additional lang po kayo ng 35 pesos. Meron pa po silang libreng sabaw, only soup din po dito. Ito po kasing chicken nila, ang lasa po nito parang ano po, yung Max Chicken. Ito po yung binabalik-balikan ko rito kasi mura lang po rito. Kaya yan po ang nagustuhan ko rito, mura na, masarap pa. The best po talaga yung chicken nila. Kaya ito po yung binabalik-balikan ko rito. Pag pupunta pa ako ng Legazpi or Goa, pag napapadaan po ng PD, lagi pa ako kumakain dito. Ito naman po yung sisig sisig nila. Dahil maulan po ngayon kasi kaya marami po tayong in-order. Kaya ito po, pagkaan po tayo ngayon, mukbang po tayo ngayon kasi umuulan, sarap kumain. First time ko malasahan itong nila, sisig. Pero ang sarap niya. Siya crunchy. Tapos medyo yung anghang tama lang. Tapos umorder din po tayo ng itong Hungarian sausage nila. Kasi gusto ko rin po i-try. Tapos po yung sabaw nila, sabaw po ng baka.
Sa mga ano po, ulitin ko po, kung gusto nyo pong kumain dito sa Doy's Bicolano Dishes, dito lang po yan sa New San Roque Pili Camarines Sur. Kung galing ka po ng Naga, pagkalampas nyo po ng konti sa may pagkalampas nyo po ng konti sa sentro ng Pili, makikita po nyo po yung Skygo. Yung katabi po ng Skygo, meron pong daan ng papasok. Yun na po yung, dito po yung nakapwesto yung Doy's Bicolano Dishes. Kaya kung gusto nyo pong i-try, punta lang po kayo dito kasi masarap po talaga yung mga pagkain nila. Kapag mag-additional po kayo ng 35 pesos, only drinks na po, saka only rice. Sulit po, sulit. Meron din po silang only plain goto for only 30 pesos. Ito po yung Doy's chicken nila for only 115 pesos. Meron na po siyang kasamang rice at meron pa pong french fries. Bali ang lasa niya po parang max, kaya binabalik-balikan ko po rito. Ito po yung sizzling sisig nila. Kapag may egg po, 140 pesos. Pero kung ayaw nyo naman pong palagyan ng egg, 125 pesos lang po. Ito po yung sizzling Hungarian nila for only 99 pesos. Pero kung gusto niyo naman po ng only rice and only drinks, mag-additional lang po kayo ng 35 pesos. Kung meron po kayong mga inquiry, pwede niyo pong i-message yung page nila. Maraming salamat po sa inyong panonood. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.